So, ayun naman na mga kabukroy, kumusta kayo dyan? Ayos po tayo dyan, no? Pasensya na kayo, video ngayon lang ulit tayo nakapagawa ng video after 3 weeks na pananahimik, ano? So, ngayon, may bibigyan na naman tayong karagdagang kaalaman sa ating mga kasamang 5'9" or kasamang security guard, mga kabukroy, no? Kasi tabi po muna sa mga hindi po security guard na nakapag-subscribe sa aking channel. Pasalamat po ako sa inyo at salute. Hayaan niyo po muna ang bigyan ko ulit ng panibagong kaalaman ang ating mga kabukroy dyan sa buong universe. Hindi pala, buong Pilipinas lang ng mga security guard. Ginagawa mo. Umpisahan natin. Ang topic natin ngayong araw ay yung dapat mong tandaan kapag ikaw ay isang security guard, kabukroy. Alright, sa rule number 1, meron tayong low profile, no? Low profile. Dapat lagi kang meron itong low profile. Ito yung low profile. Ang ibig sabihin nito, yung lagi ka mapagkumbaba, no? Lagi mong ibinababa ang iyong sarili. At inilabel mo ito sa iyong mga kaharap, no? Hindi ka masyadong mayabang. Kumbaga, ang iyong pagiging humble bilang isang security guard ay isang patunay na ikaw isang professional, no? Low profile. Keep always low profile. Yan ang ibig sabihin ng rule number 1. Kapag ikaw ay isang gwardiya, dapat mong tandaan ito, no? Huwag mong itaas ang iyong sarili. Huwag mong gawing masyadong mataas ang tingin sa iyong sarili para hindi mayabangan ang ibang mga tao na nakakatingin sa iyo, no? Dapat hindi ka ganon, kabuknoy. Dapat always low profile para magampanan mo ng maigi ay yung trabaho, no? Hindi yung high profile, no? Iba yung mga high profile inmates, no? Ay, ibig sabihin ng high profile, masyadong pa-importante, no? Punong-puno ka ng yabang sa katawan. Hindi ganun dapat kabuknoy. Bilang isang gwardiya, lagi mong implement sa iyong sarili ang salitang low profile, kabuknoy. Sa rule number 2 mga kabuknoy, no? Matuto ka makisama at huwag gawin ang ayaw sa iyo, no? Rule number 2. Yan ang napaka-importante bilang isang security guard. Ang pagkikisama, no? Dapat pataas yung PR mo, yung public relation. Hindi lang sa inyong mga kasama, pati na sa inyong mga nakasalamu mo araw-araw, no? Kapag ka nagawa mo yun, ay ikaw ay matatawag na isang pitbalong security guard, no? Magaling ka makisama, mataas sa iyong public relation, no? Kumbaga lahat ay naging kaibigan mo, no? Hindi naman sa sobrang pagkakaibigan mo ay nagkakaroon na ng bulilyaso o nagkakaroon na ng conflict ang iyong pinapatupad na tungkulin. Hindi ganon. So dapat ang pakikisamang tinutukoy ko ay yung iwasan mo makaalitan at magkaroon ng kaaway sa iyong dinudutihan, lalo na sa iyong mga kasama, no? Mga kabuknoy, ano man ang iyong lahi, ano man ang iyong lingwahe, no? Pagdating sa trabaho ng isang gwardiya, dapat isa lang ang iyong direksyon na tinatahak, no? Kung ano man yung probinsya, Ilocano, Bisaya, no? Kung ano man yan, dapat andyan pa rin ang pakikisama bilang isang security guard, mga kabuknoy. Tanda mo yan, rule number 2, no? Matuto ka makisama at huwag gawin ang ayaw sa iyo, lalo na yung mga bully dyan ng mga 5'9". Nako, iwas-iwasan yung mga 5'9", no? Hindi lahat ng nakakasama nyo dyan ay natatanggap ang inyong pagiging palabiro, mga kabuknoy. Alright? Alright, dumako naman tayo sa rule number 3. Ito naman sa mga para sa mga official, no? Sa mga officer. As an officer, be fair. Maging pantay ka at huwag maging kupal. Yan ang aking rule number 3, mga kabuknoy. Bilang opisyalis ng iyong detachment, sir, so dapat mo nang isalang-alang ang mga karapatan ng iyong tao, no? Huwag mong gawing palakasan or bata-bata system ang iyong detachment. So dapat maging pantay ka, no? Kababayan man yan o hindi kababayan. No! God, please, no! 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 Malakas man sa'yo, hindi malakas sa'yo, no? Tuwing gagawa ka ng pabor o hinga sa'yo ng pabor, huwag kayong magpaparinig na para mahapli ang mata ko at parang kailangan ko ng kobra, no? Para gawala o aking kamay. Hindi ganoon mga kabuknoy, no? Parang may kilala ko na ganoon na officer dati. Kapag ka ikaw ay maghihingi ng request, no? Para magpaparinig pa na ang hapli ng mata ko, no? Parang hindi ako magalaw pagka walang kobra, no? Ibig sabihin ganoon, mga naghihingi pa ng mga padulas. So hindi dapat ganoon, sir, no? Dapat maging pantay kayo sa mga pagtingin nyo sa inyong tao, no? Para maging masaya ang inyong pagsasama dyan sa inyong detachment, mga kabuknoy. Right?
ito pa pala mga kabuknoy, no? Maidagdag ko lang doon sa BPER as an officer, no? Sir, kung kayo po ay mga background na kunyari mga ex o ex-military o ano pa man, so dapat maging level na rin po kayo kung ano man yung kinaroroonan nyo ngayon. Since officer po kayo ng security, so mas paigi, babaan nyo yung ano nyo, yung ego nyo para mapantayin nyo ang yung mga tao, no? So mas maganda, be a good example na lang, no? Kasi alam ko naman kapag mga ex-military kayo na matatawag, ay andyan po yung respect at discipline. So yun ang mas magandang implement nyo sa tao nyo para ma-adapt nila ang ganong sistema. So hindi naman nila lahat, yung mga sing officer, pag magaling sa ganon, so parang mas ipinagmamayabang nila, no? So dapat, parang dapat silang katakutan kasi ganon sila dati, no? So since nyo na kayo sa security industry, so mas maigi, babaan nyo na yung level para mapa-implement mo ng maigi ang iyong gusto ipa-implement, no? Be fair as an officer, huwag maging kupal, mga sir. So rule number 4 mga kabuknoy, ito malamang marami ito dyan sa inyong detachment. Kahit sa ang trabaho, mayroon na ganito, no? Parang bayad sa ito na mabilis kumalap mga kabuknoy. Ito yun, huwag maging sip-sip, hindi ka naman susok, no? Yan ang rule number 4. Sa mga kabady dyan na mahilig sumip-sip, ay tigil-tigilan nyo na yan, no? Walang magandang may tutulong ang pagiging sip-sip, no? Kasi pag-uugatan lang yan ng away. Kunyari ako sip-sip, itinutut ko yung pagiging pagbalatuban ni 5-9 na kabady natin. Stop it. Get some help. No? Kapag nalaman yun ni 5-9, magalit yun at ikaw ay pwedeng suntukin or barilin. Diba sa pagiging sip-sip mo, huwag ka nang humangad ng higher position. Nakakasira lang yan sa inyong detachment, no? Ay pagiging sip-sip sa anumang trabaho. Hindi yan nakakatuwa, nakakabisit yung pagiging sip-sip. Kaya 5-9, tigil-tigilan mo na yan, pagiging sip-sip mo. No! So rule number 5, ito yung rule number 5, ano? Napaka-important to. Napaka-important to. Ang rule number 5, ito yung sinasabing maging magalang sa lahat ng oras. Courtesy is the best policy. Refer to a human relation, no? Kung nalaman nyo ang human relation, kasama yan sa pagiging security guard, mga kabuknoy, no? Courtesy, magiging magalang. Kapag nagawa mo yon bilang isang security guard, ikaw ay matatawag na petbalo at kagalang-galang na security guard. Nagagampanan mo ng maigi ang trabaho at maganda pa ang feedback sa mga taong pinaglilingkuran kapag nagawa mo itong rule number 5, ang pagiging magalang at good in human relation, mga kabuknoy, no? Tandaan nyo to, rule number 5, magiging magalang sa lahat ng oras. Courtesy is the best policy, mga kabuknoy, no? Courtesy, andyan yung paggalang, respeto. Yan, pag-istil na yan. Kapag nagawa mo yan, ikaw ay pitbalong SG, kabuknoy. Rule number 6, no? Hindi ito mawawala sa ating detachment. Ang rule number 6, lahat naman tayo ay dumadaan sa pagkapos ng budget. So ito yung rule number 6 ko. Kung marunong kang umutang, dapat mas marunong kang magbayad, kabuknoy, no? Hindi mo talaga maiwasan ng pangungutang, gawa ng hindi naman natin na lingit sa kalaman ng mga iba dyan, hindi naman kalakihan ang ating sweldo. Minsan kahit isang tuka at madalas ay nakasanla ang ating ATM, no? Real talk yan, lagi nakasanla ang ATM ng mga 5-9 dyan, no? Kung hindi maiwasan, ay talagang marunong kang umutang, tulad na sinasabi ko, mas marunong ko dapat magbayad para makakaulit ka pa, kabuknoy, no? Kasi ulit-ulit lang yung cycle natin, di ba? Sanla, bayad, sanla, bayad. So hindi natin maiwasan yan. So ang payo yung kabuknoy, kung marunong kang umutang, ay marunong ka rin magbayad. Rule number 6, tandaan nyo mga kabuknoy. Right? Oh yes. Ito mga kabuknoy, rule number 7, hayaan yung basahong ito sa inyo at babahaba. Ito, rule number 7, tandaan nyo ito. Huwag magmarunong at magmayabang kung ikaw ay tigulang na. Matutong turuan kung may bago. Huwag magpabibo kung bubo din pala. Marami yan sa detachment, no? Experience ko din yan since to ako'y baguhan. Pagdating ko sa isang detachment, mga veterans na SG, no? Medyo yayabangan ka nila, no? Stop it. Get some help. Medyo papahaging-hagingan ka ng kahanginan. So, hindi ka naman tuturuan. Sasabihin sa iyo, hayaan mo na yan. Kaya nga may training kasi para matuto eh, no? So, hindi dapat mga ganun mga kabuknoy. Kapag kayo isang tigulang na, sabihin ng tigulang, andyan ka na nagkauban, andyan ka na nagkakayo sa iyong sako sa kakatayo, tigulang ka na sa iyong posisyon. So hindi dapat ganoon. Since tigulang ka na, ay dapat mong i-guide ang mga baguhan na gwardiya na iyong nakasalamuha, no?
Huwag mong yabang-yabangan kung huwag ka magpabibo. Tulad ng sinasabi ko, huwag magpabibo kung bubudyan pala, no? Mas kaigi pang i-share mo na lang ang iyong knowledge. Since ikaw ay tigulang na dyan sa inyong pwesto, kapag may bagong 5-9, mas maiging turuan mo na lang ng iyong mga diskarting malupit. Mga kabuknoy, rule number 7 yan, right? Yes! Ito, rule number 8. Ito, kala nyo dito kasama, no? Mas kasama rin to sa ating pagiging security guard. Ang rule number 8, ito yung hygiene. Para mas kagalang-galang ka sa ibang tao na yung nakasala mo araw-araw. Hygiene, no? Medyo bago ka pumasok, syempre, first step, maligo ka muna, magsipilyo, gupit, kahit ang bigote, dito tulad ko na may bigote, di ba? Ngayon lang yan kasi pangipi tayo, no? Yung buko, dapat malinis. Ito, ano yan, napupok ng martelyo, kaya pero malinis siya ang kabukloy, no? So dapat, hygiene, magpalit tayo ng pang-ilalim araw-araw, ng damit. Dapat medyo hindi naman sunog yung kwelyo at planchado, no? Yung hygiene, overall yan sa ating katawan, no? Diyan kasi nagre-reflect ang ating pagkatao kabukloy. Isa yan sa mga proper grooming at isa yan sa mga part ng pagiging SG, mga kabukloy. Kapag ka nagawa mo yan, isa ka na namang pitbalong security guard na masasabi, kabukloy, hygiene, right? Ito, rule number 9 na dapat tandaan ng isang security guard, kabukloy. So rule number 9, meron tayong iwasan ng over-familiarization sa inyong pwesto para di ka matsugi. Yan, isa rin yan sa madalas na pagkakatanggal ng isang security guard. Sa sobrang tagal yan doon sa pwesto, over-familiarization na siya, no? Although mga kakilala niya na, di niya na chine-check ang mga ipinaglalabas ng mga ito. Sa sobrang kilala niya na ang tao, nawawala na ang SOP or standard sa kanyang pinapatupad na tungkulin. Sa sobrang over-familiarization sa kanyang trabaho, no? Mas maiging iwasan yung mga kabuknoy para hindi kayo matsugi sa trabaho. Ang ibig sabihin ng familiarization, kapag mani-mani na sa inyong trabaho, sa sobrang mani-mani mo na, hindi mo na hininga ng gate pass, ang mga labas-pasok, hindi mo na masyado masasala, or yung mga dala-dala nila, hindi mo na check. Sa sobrang familiarization mo, sobrang-sobra ka na. Isang araw, talagang magkakaroon ka ng bulilyaso kapag nagawa mo ang over-familiarization na yan, kabuknoy. So iwasan yan para hindi kayo matsugi, kabuknoy. Right? Ito, rule number 10, last but not the least, kabuknoy. Rule number 10, ito yung laging sinasabi, sumunod muna bago magreklamo, no? Sa English, obey first before you complain, no? Ito yung laging sinasabi ng ating mga mother unit, agency, officer, kliyente, no? Obey first before you complain. Pag may mga pinapatupad silang mga bagong alituntunin, syempre, bago tayo magreklamo, sumunod muna tayo. Wala naman tayong magagawa, di ba? Sila may kagustuhan yan, sila may pinapatupad na batas. Ang mga gawya naman talaga, tagasunod lang yan. Kung ano yung gusto ipa-implement ng kumpanya o ng agency, ay wala tayong karapatang magreklamo hanggat nasa tama sila. Yun ang ibig sabihin ng obey first before you complain, kabuknoy, no? Sumunod muna tayo bago magreklamo. Kapag nagawa mo na naman yung kabuknoy, saka na naman matatawag na pitbalong security guard, kabuknoy. Right? Wow! So, ako na dito na ang ating video na to. So, bago natin tapusin ang video na to, hayaan nyo muna mag-shoutout muna tayo sa ating mga kabuknoy dyan na naipon na sa pagpapashoutout. So, isa-isa natin to at bilhin natin ng konti, mga kabuknoy. Let's go! Okay, shoutout dyan kay kasama nating Brian Bertudaso. Salamat buddy sa inyong pagtiwala sa pagpaprocess ng iyong license. Shoutout Brian Bertudaso. Talagang ino na kita buddy, no? Para hindi kita makalimutan. At shoutout din kay budding Panther 3. Shoutout sa iyo, sir. At shoutout din kay 69 Ace Napili. Shoutout sa iyo buddy from Zamboanga. Shoutout sa iyo, sir. At shoutout din kay Just SG Kahar. Shoutout sa iyo, SG Kahar. Shoutout din kay John Mark Rempo. Shoutout kay Christian Luchim, no? Luchim or Luchim? Luchim. Shoutout sa iyo, Christian Luchim. Shoutout kay Nestor Abinoha. Shoutout sa iyo, buddy. At kay Termolo Daredevil. Shoutout by 9. Shoutout din kay Bro Mark Vlog at sa kanyang YouTube channel. Good luck sa iyo, sir, Bro Mark Vlog. Shoutout din kay Ruel Razonable. Shoutout sa iyo, sir. At kay Ansar ng Aklan. Shoutout sa iyo.
Siya na po muna mga kabukroy ating shoutout ngayon. Kasi tabi po muna or pasensya na po muna sa hindi po natin nabanggit na shoutout ano. So hanggang sa muli mga kabukroy, sana nakapunutan nyo na naman konting aral to ang ating share ngayon. Na dapat tandaan kapag ikaw isang SG. Mga kabukroy, so hanggang sa muli. Manatili tayong safe mga kabukroy. Always take care and also. You are all over the place in my mind, trying to find